Naimbag ng aming kakabsat, tayo iti bro, kukwisan tayo, iti ababa na ito. Yata, masakitan ka, kadaman, nag-nervyos ka. Kasi di kumparit nga focus na ako ang kabuting na natinag kami so titayo ano yung nga makapagnan kudo mo Dayati ko nanti galis ore man nyati ore man study teres ko may galis to pa inayat bata tidak dapat. Ba't di ka makatayo? Ikaw naman pare, alam mong nanginginig ako eh. Tigar-tigar mo tayo. So, sagay sa community gloves ata. Bye-bye sa community gloves ko. Namin yung mapangkaligod dyan Valdez. Ngalan yung Jubaldis? Kasama ng Kristo, ipasya mo na rin Pilipinong dyan pamamuna. Kami nakadaraw na. Kasi tayo nakadaraw dyan ginanalin, natinag kami. Ba't kami nga natinag din ng ato? Kailangan ng baba. Adulting snow din. Pag-Bismarck, tingnan nga may tiwa, Kristo. Baga lang lagi ay motorist na ta. No, nalamis ke mapaybayag da. Nakakita na niya malamig da.
Hindi na pindasan. Itahan ka na. Likod kay side. Tingay. Pasit lang. Yeah. Ano sa mga kutkut ko rin lang na.
Hanggang mga pari-pariho, di pa nagdalog na pa, hindi ito yung street maintenance. Pagbaga na nga, okay, ito ayun yung kaning kasara, tapos diyan may han. Kasi, tayo ito, ito may DJ blower nga eh. Malak, si DJ Plowman. DJ Plowman, garkot, sana nga may pangato. Ay, may nga mismo dyan blower. Well, di ba sit nga? Kunakit, may meta ko man di dakot no, yung kabel na ti truck. No, no. Oo, ano eh. Rira na kita karo ba? Nangato ka no, doon na yan ang kabel na tayo. Mura namin nga pa. Mabayag may nga marunaw na labos ko. Main case, mabibigay ko marunaw. There you go, folks. Pukis Tibarong. Gentleman circle. Lahat nga ito basi. Ayan. Thank you for watching.